Welcome to Tony Nimes video. Ngayon gagawa ko ng video tutorial using Kinemaster kung paano mag-edit ng video. So itong video na to is mahaba siya, o kaya 5, kumbaga limang part. So kakatin natin siya isa-isa hanggang sa mabuo natin yung 5 using Kinemaster. Okay? So madali lang. Sundan mo lang to, Brad, para matuto ka rin gumamit ng Kinemaster. Kasi matagal ka na rin sa akin nagre-request kung paano gamitin yung Kinemaster, paano mag-edit ng video. So simple lang, sundan mo lang itong gagawin ko. Okay? Let's go. So unang-una, click mo lang tong red button sa gitna. Tapos select ko lang aspect ratio of the project. So which is 16/9. So ayan na, black screen na siya. Yan yung screen ng Kinemaster. So ngayon, punta ka dito sa media. Ayan. So kung makikita mo, punta ka lang dito sa, hanapin natin yung video na i-edit natin. Here, download. Ayun. So click natin tong mahaba. Ayan. So dito na siya. So para hindi na natin isama to sa video, cut na natin siya. So paano mag-cut ng video? So i-click mo lang tong video na in-insert natin, and then kung nakita mo yung gunting, click mo yung gunting, tapos trim to left of playhead. Click mo lang yan, and then boom, wala na siya. And then check. So wala na yung intro niya. Ngayon i-play natin siya para makatapos. So hanggang dito lang natin siya ikakat. Okay, so same process pa rin. Click mo yung video, tapos kita mo yung gunting, click mo, trim to right naman siya. Boom, and then check. Okay, so play natin ulit siya. And then sisave na natin siya. Click mo lang tong arrow, yan, and then okay na yon. So ito na siya. Click mo ulit dito. Yan yung, lalagyan lang natin siya ng title. Click mo yan, lagyan mo ng title, video 1. Lagyan natin video 1. So kasi ginawa ko na kasi ito. So after nun, kasi matudoble ako, hindi ko na siya i-rename, or sige na, i-rename na ulit natin video 1 or vid 0 to na lang ilagay ko kasi may 1 na ako, and then hit OK. So vid 0 to, and then nakita mo itong parang tripod na button, click mo lang siya para ma-export. Ayan. So click mo yung export. So okay na yung niya, yung setting niya FHD 1080p, and then yung frame rate niya is 30. So export mo lang siya, and then skip, mag-export na siya. After niya mag-export, automatic save na yan dun sa gallery mo. So tapos na tayo, and then close natin to. Punta tayo sa gallery. Ko, and nandito na siya. Ito na yung napakadali lang. So ayan, tapos na yung kinat natin na video.
So anyway guys, don't forget to hit the subscribe button on my YouTube channel, and don't forget to click the bell button para makareceive ka ng mga bagong notification sa bago kong i-upload ng mga video tutorial sa aking YouTube channel. Okay? Peace out! Sana may napulot kayo dito sa video na ito. Bye!